Hey guys, welcome to YouTube chat and magawa tayo ng Learn Bicol Words Part 2. Ang isaray sa Tagalog ay itago. Halimbawa, isaray mo ang ballpen mo sa box. Sa Tagalog nun, itago mo ang ballpen mo sa box. At isaray mo ang notebook sa cabinet. Sa Tagalog, nilago mo ang notebook mo sa cabinet. Ang masaya sa Bicol ay maugma. Halimbawa, maugma ako kang birthday ko. Sa Tagalog nun, masaya ako ng birthday ko. Tapos, ang ugma ako sa bahay. Ang Tagalog nun ay masaya ako sa bahay. Ang masarap sa Bicol ay masiram. Halimbawa, masiram ang gulay. Sa Tagalog nun ay masarap ang gulay. Ang maglaro sa Bicol ay magkawat. Halimbawa, magkawat kita sa cellphone. Sa Tagalog nun ay maglaro tayo sa cellphone. Ay magkawat kita sa luwas. Ang maglakad sa Bicol ay maglakaw. Halimbawa, maglakad tayo sa labas. Sa ang maglakad tayo sa kalsada. Ang Bicol nun ay maglakaw kita sa linampo. Ang kalsada sa Bicol ay tinampo. Ang kantaon sa Bicol ay tain. Sa Bicol ay kantaon. Halimbawa, kantaon mo ang kantang ini. Sa Tagalog nun ay kantain mo ang kantang ito. And thanks for watching. If you like this video, thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. See you guys in my next video.